bibili kami ng ano dyan sa tindahan. Ano? Idagdag mo na to. Sana. Limutan mo. Tapos hindi tayo. Ano yung dadaw? Yan, hugas ng motor. So yun mga par, magandang tanghali. Ayun, kakatapos lang nung graduation celebration ko kahapon. Yun, nagtagay-tagay dito kahapon. Tapos aba tayo ngayon nagpapahinga. Ayun, pumunta dito yung pinsan ni Mrs. Nagpapasama sa akin na kukuha ng motor. Bala ko magdadrive pabalik ng motor. Magkukutsi kami papunta ron. Yun. Alam mo na yung vlog ko habang wala pa ako sa pabay project ni Kuya Nuli. Magbabalag-balag ako ng mga rides lang. At yun, salamat sa mga mga kaibigan ko na mga pumunta. Nag-sponsor ng video okay. Yun. Sa painom. May sumagot ng alak. Maraming salamat. Amuay! Yo! Amo! She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. The morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running. Never stop as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Nabuwa, sintrong nabuwa. Never stop as we shout from the top. We're gonna be. Nagrebog natin sa 20, sinaway sobrang naman. Chicken. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun. Nagagin sana sa Honda ni Bernard. Tadi yan nakadispal ko sa Bernard. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from
Nalay mo yan, dadaw. Ay, kung gano'n ko ni hermano. Ito, sorry ko kamakan ah. Dandaw. Ayan, dito na kami sa ano. Nabuwa, kuhanan ng motor. Motor. Branded. Patindog tagilid. Sama ka nun kay Tita Dili. Una. As the chemicals they take us higher. The night's young San abi oh. and it's just Aragon saan mag-ride cellphone ano? as she puts Ano? Pinarayan ko. Oh, saan pinakakuha mo rin? Saan mo rin? Dada daw. Amo na pagka? Dili niya na rin. Dili niya na rin. Ano ba yan? Asan? Asan yung B? Asan? Hindi naman yan. Hindi. Hindi, alala. Tindig. another morning. As the afternoon we lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be. Two hearts running wild. Sabi nung jar ito. Minsan sa blank. Tingko. Abi ka ni Buboy yung mga order na nagpapawa. At taka ni kay Pon na kaning Pon, order pa pala kaldo pa yung mga Pag problemado na silang magluwas sir. Sa isupsuk ko di sa di. Kapag kay nga di. Eriga. Ayan, dito kami sa sentro ng Iriga. Kuminto ulit. Yung motor iniwan muna. Yan. Kasi may binili sila dyan sa Jollibee. Pinasok yung batang kasama namin. Jollibee. Yabi Nono? Yabi? Ha? Yabi? Nono? Ano? Ayaw mo? Jollibee sa labas. Ito sa labas ng Jollibee. Gasolina.
Ni nakaon so kuha to 100. Buka Kaya kita ikumasing. daw sa Dabarsa na. Ato ah. Ito, biliswan. Oo. Yan, hugas ng motor. Pero pabayad ka na, no? Pawasing. Sinta? Sinta. Ito. Car wash. Buwan sa Tandaay. Puntang Nabwa. Ito papuntang Balatan. Yung Balatan. Saan na kami? Patanawan kami, Patanawan. Paano ka na? Tama yun. Mang. Dolorosa. Dito banda nakuha yung ano, yung motor. Dito iniwanan, sementeryo. Dati na ako po eh. Ato yun mga par, bali nakauwi na kami. Dito kami sa bahay. Sarado yung tindan kasi yung asawa ko dun sa pinsan niya dyan. Kanina tumulong din tayo dyan. Kasi anniversary ng ano, pagkamatay. Kaya sarado mo na yung tindahan. Yan, bagong bago. Ano lang to? Euro. Tingnan ni Merit mayari. Kalamaan ko lang. Subukan nung asawa ko kung abot ng paa niya. Kasi nangangarap din yan na magkaganyan. Automatic. Di abot? Ha? Di abot. Yan lang. Bigat talaga yan. Ato yan, nandito si ano, si Otol pumunta dito sa bahay. Natambay daw. Yan. Meron nga pala ano, biyaya sa atin, Team Pahuay. Kalimutan ko na yung pangalan. Oh, Kalimutan ko. Tag 1,000 tayo. yun sakto. Yan, ayun po. Yun. Salamat po, nakalimutan ko yung Luis tayo. Basta, alam niyo na po yun kung sino kayo. Tag 1,000 ang Team Pahuay. Salamat. Yun, salamat po sa ano, sa nag-sponsor nito para sa amin. Malaking tulong po ito sa ano, sa amin. Panggas-gas. Yan. Salamat po sa sponsor ni Canoli. Yun, binigyan kami ng Tatlong angels natin. Jane, Sinona. di pa po kasi ko nakapasok. Gawa ng may okasyon nga sa kabila. Kailangan nating tumulong din dyan. Umiyak si Bernard. Yun. At salamat sa mga sponsor na patuloy na sumusuporta sa Team Paway. Si kay Canoli Vlog sa bawat channel namin. Padala mo na ito ano, gamit. Kili. Ay, saod kami. Ayan, maraming salamat po. Grabe, solid talaga, solid. Yung ano? Clutch. Ang clutch.
Hindi ako pudar ang service mo. At ayun, maraming salamat. Ingat po kayo palagi mga sponsor, mga viewers natin. Yun. At ayun, siyempre, yung pera na ibinigay sa akin, galing sa sponsor, nainatid ni Otol, bibigay ko na to sa asawa ko para pandagdag dyan sa tindahan namin. Ayan, ito. Bibilang nga ng barya. Kasi mga malinggi kami. Yung bibili kami ng dyan sa tindahan. Tama, idagdag mo na to dyan sa puhunan natin. Hindi ka pang gas. Ayan, ito lang. Sandaan lang naman. Yung ginagas ko papunta doon. 2 araw na yun. Ayan.